may mga ilan, di ba, na mga negative reactions and everything, mga ganyan. Pinapansin mo yung ganun? Or naapektado ka ba? Pag kunyari, bakit siya? Bakit ganun? Ganyan-ganyan. Tao lang din naman ako at normal akong mag-react sa mga ganung comments. Ganyan. Bagay-bagay. Magiging honest naman din ako na minsan may mga times na tinatanong ko yung sarili ko, may nagawa ba akong masama, ganyan. And I think that's not the point eh. The point here is, sinasabi nila na, sino ba siya? Saan ba siya galing? Tatlo yun eh. Sino ba siya, saan ba siya nanggaling, at wala siyang dating? Yun lagi yung mga nakikita ko. Actually, puro ganun lang naman. And I really do understand them. Kasi, totoo naman yung sinasabi nila. Alam mo yun, Jai. I mean, naging Darna ako out of nowhere. And walang idea sa akin yung mga tao. Sino ba talaga si Jean de Leon? And ako naman, ano yun eh, opinion nila yun. Irerespeto ko na lang talaga yun. At sino ba ako para pagbawalan sila sa nararamdaman nila, di ba? Pero sa akin sana, huwag muna sila mag-judge ng tao hanggat hindi pa talaga nila lubusang nakikilala. Because it's all about social media. Lahat naman sa social media, it's what you see is what you get. Hindi naman porket nakita mo, ayun na yung totoong siya. And ayun, I respect them. Basta don't judge lang so quickly. And I just want to let them know na lahat ng to, pinaghirapan ko talaga. Yan na yun ang sasabihin ko. Alam mo, tumagos sa puso ko yung sinasabi ni Jane. Kasi hindi naman sa pag-ano, pero ako, naiintindihan ko kung saan siya nanggagaling. Kasi unang-una sa lahat, the fact that among many thousands of girls who stand up in line to audition for the role, 'di ba? Ikaw ang napili, ikaw ang inabangan, dun pa lang yung pagpunta mo nung araw ng audition na 'yon, 'di ba? Hindi mo rin naman alam kung para sa 'yon, pero binigay mo yung best mo. Pero ngayon, eto na 'yon. Papalabas na kayo, 'di ba? Kumbaga, ang daming dinaanan, ang daming proseso, pero hindi nila pwedeng sabihin na nakuha mo yung Darna in just a snap. Totoo. Pati ano yun eh, it's a process eh. I mean, di ba, before ko makuha ang isang opportunity, big opportunity, marami akong pinagdaanan. Maraming mga tinanggal sa akin si Lord. Marami akong iniyak, di ba? Hindi naman lahat ng nakukuha natin ay madali. Lahat dapat pinaghihirapan. And soon, I think I don't need to push them na magustuhan nila ako as a person or as a Darna, I don't know. Nasa kanila na yun. Basta ako, I'm just being me and I'm just being myself. And I'm just being real with everybody. For me, you don't need to explain dahil bago pa itong Darna mo, Jane. Ito hindi to charot, hindi to para lang pagandahin ko yung mood mo or what. Kung natatandaan mo yung first ever hotspot mo, wala pang pandemic, di ba? Ginulat kita ng bonggang-bongga with challenges. Oh my challenges. God, hindi ko makakalimutan yun. Diba? Ginulat kita with challenges. Kasi, sabi ko nga, nung time na yon magpo-promo kayo, I'm not sure if sa halik ba yun? Halik na promo halik yun. Halik yun! Ay! Halik. Halik at ipaglaban mo. Halik at ipaglaban mo pa lang ata yun. Kasi yung mga yes. Halik sumunod na eh, diba? Yes. So, ito, ikikwento ko lang po ng live na live sa mga kapamilya. Noong time po na yon, wala pang pandemic, I'm not sure kung anong taon yun, pero medyo matagal-tagal na, bagong-bago pa si Jay noon, super bago pa po siya sa industriya, mga kapamilya. Ang eksena sa hotspot sa ginagawa namin, it's either interview with challenges or talaga, basta laging may kwentuhan, may tanungan. Tapos sabi ko talaga sa prod noon, sabi ko sa team ng Hotpot, sabi ko, no, hindi pwedeng interview lang basta-basta kasi hindi pa natin kilala ng lubos si Jane kung ano ang kaya niyang i-offer. On the spot, sabi ko, kailangan ipakita, di ba tinanong kayo, sabi ko, Nak, may papagawa ako sa'yo ha. Oo, 2018 pa yung episode na yon, sabi ko, Nak, may papagawa ako sa'yo. Dito, pag ginawa mo to, makikita ng tao, magiging clips to na magaling ka, mahusay ka. So on the spot, habang umaakyat si Jane papunta dun sa office, nagre-ready on the spot ng mga materials na i-re-enact ni Jane De Leon.
And then right after that, kaya ako sinasabing deserve mo tong role na meron ka bukod sa pinagpagura mo. Dahil kaming lahat dun sa likod, sabi namin, in fairness, magaling yung Jane De Leon. Dahil hindi naman niya alam na yun yung gagawin niya on that day eh. Binigla natin siya na yun Jai, are you still okay? Okay ka pa ba dyan? Okay ka pa ba? Okay mga kapamilya, live tayo ngayon. No? Okay, we're live. So kung muna papalit ngayon sa hot spot. Iririen na. Kaya ako natutuwa. Kinikilabutan ako proud to shine as the newest star na Office Jenny. Naglala. Hello? Ayan, bumalik na ba ako? Hello? Ayan. Okay ka na. Ang ganda-ganda nung sinasabi. Wala ba nang sinabi mo? Wala akong naabutan. wala ka narinig? Wala. Naglog ka. Ang ganda nung haba-haba nung sinabi ko. Ang ganda-ganda sinabi ko. Sabi ko, deserve mo itong role mo. Para sa'yo ito. Bukod sa pinagpaguran, pinagbigyan ng dugot pawis, pero magaling ka. Dahil nagawa mo yung pag-re-enact ng mga scenes on the spot without us telling you kung ano yung ipapagawa namin sa'yo that time. Kaya ako, kinikilabutan ako, proud na proud ako sa'yo. Kaya walang pwedeng kumisyon kung bakit ikaw yung Darna, Jane. Napaiyak mo naman ako. Aminin naman natin yun, di ba? Binigla ka namin, ginawa mo yung Maha Salvador na nakalambitin. Tapos sabi ko, di ba? Kami buong team nung hotspot namin that time pagkatapos, ang galing nung Jane De Leon. Kaya hindi ako nagulat kung bakit ikaw yung napiling Darna. Kaya ako, wala akong question. Kasi nakikita ko na, yan eh. Noon pa man, tinatrabaho mo at hindi ka pumipetik kasi gusto mo yan para sa sarili mo, sa family mo. At ang dami mang nag-question about you being the newest star na wala silang magagawa dahil mahusay ka, girl. Thank you, Jai. Oh my gosh. True yon. Balikan niyo po yung episode na yun ng Hotspot. Wala po siyang idea. Ang alam niya lang, tanungan. On the spot, paakyat siya. Nagre-ready kami ng clips at saka nung prompter niya. Pero yung mata nung Jane De Leon, yung acting ng Jane De Leon, wala dahil nilamon niya yung episode that time. Kaya sabi namin, see, nakita natin ang galing. Ire-repost natin yung episode. Uy, nak! Ito na yun. Thank you, Jai. My gosh. Naalala ko yun. Sobrang naalala ko yun. Yun yung first, ano ko sa'yo? First guest ko sa'yo, di ba? 2018. Ilang taon lang ako nun? Siguro 19 lang ako siguro. Bagets! Sobrang bagets. Kaya naloka talaga ako sa'yo kasi napaka-impromptu talaga na, ah, ano ba to si Jai? Oo. Nakunawa niya sa akin, nakakaloka. Pero alam mo yung kwento sa likod noon. Alam mo ang kwento sa likod noon. Kasi sabi ko, hindi pwede na masayang yung episode nun Jane De Leon. Ganun kasi ako sa mga gine-guest ko. Alam mo yun, yung ayaw namin, ng team namin na ma-feel na okay, yun lang, dumaan lang sa episode, nag-hi, hello, nakipagkwentuhan. Ayaw namin ng ganun. So as much as possible, kaya sabi ko, hindi. Ipakilala natin na magaling siyang artista. Ipakilala natin na itong mga clips na to, pag ginawa niya at binigyan niya ng flavor, it's up to the artist, di ba? Kung magagampanan niya ng maayos yung on the spot na ginawa. Pero ikaw, binigay mo naman talaga na. Tinodo mo naman din talaga. At nabilib kami sa'yo. Thank you. We thank you talaga. Ang sarap lang sa feeling kasi na, alam mo yun, may mga tao naniniwala talaga sa'yo. Meron. Hindi kasi syempre, hindi naman madali yung pinagdadaanan ko. It's a big project. It's a big, big project. And lahat ng sinabi mo, Jai, babaunin ko talaga yun. Thank you so much. I mean, ang sarap sa pakiramdam talaga na for me to wake up again para gumawa ulit ng mga bagay, especially for Darna.